Lodi Cakes. And ngayon, pag-uusapan naman natin paano ba mag-claim ng BFC dito sa Black Farm Club. And of course, paano natin to i-convert to BNB? Kasi pag BNB na yan, pwede na natin yung i-convert into peso later on. So yun ang dadaanan natin ngayon sa video na to. Kasi madami akong na-receive ng mga questions. Paano ba kuhanin yung BFC? Kasi diba pag kinonvert natin siya into GEMS, after nun, sasabihin sa'yo, Tuesday pa. Ito, dito sa exchange. Naka-maintenance mode lang sila ngayon. Pero before, yung GEM conversion nandito, tsaka yung BFC conversion. So, dito, makikita nyo sa tab dito, merong invoices na tinatawag, diba? So, pag clinic mo yung invoices, nandyan yung iba't ibang types ng invoices. BFC, shop, offers, and of course, ito yung GEMS invoices. So, dito natin makikita ngayon yung mga i-claim natin na BFC. So, i-claim natin ngayon na. O yan, clinic ko yung GEM invoices. And makikita nyo dito, meron akong dalawang ready for redemption. So, naka-indicate dito, may 660 GEMs ako na binenta. And meron akong 1,094 GEMs na binenta. And activated na yung redeem button. At the same time, dun sa kabilang tab, makikita nyo, diba, may orange dun eh. Yun yung hindi pa activated. Hinihintay pa niyan yung next Tuesday. And ito, sa MetaMask ko, Binance Smart Chain. So, nandito yung BFC token ko. And makikita nyo, currently, 0 yung token ko ng BFC. So, guys, hali kayo. I-convert na natin or i-claim itong BFC token natin. Okay? So, hintayin lang natin. Please do not close this page. So, pag ganyan, hintayin nyo lang, guys, kasi baka mawala pa yung token. Although kapag blockchain naman, safe yan. Except that kung meron talagang technical difficulty, yun lang yung pwedeng maka-encounter ng error. So, this time, na-claim na natin yung first, yung 660 GEMs. Yung next na i-claim naman natin, eto mas mataas to kasi siguro nakapag-harvest ako dito ng Bella. So, yan, 1,094 claim na din natin. And, click confirm. And again, hintayin lang natin ulit na matapos itong transaction na to. So, wait lang tayo. Pwede kayong kumanta muna or magkape while waiting kasi sure naman kayo na makukuha nyo tong BFC token. Wag lang bibitaw ang internet. And there you go, guys. Success. So, tingnan natin. Ilan yung total na na-claim natin na token? So, dapat nasa 17 yung nakuha natin na BFC token. So, pag tinignan natin to kay MetaMask, meron ditong 17.54 na BFC. So, ngayon na nasa MetaMask mo na siya, ano yung step na gagawin mo? Kasi alam mo na na BFC token siya. Magkano ba to? Magkano aabutin ito pag kinonvert ko to BNB and then to peso? Yun yung aalamin natin na next. So, of course, saan natin titingnan? So, tingnan muna natin kay PooCoin. Kasi currently, hindi ko pa siya mahanap sa CoinGecko, no? So, dito muna tayo kay PooCoin, PooCoin.app/swap. Dito sa charts, pumunta tayo dito and BFC, select nyo lang yung BFC and tingnan natin kung value niya ngayon. Ngayon, guys, dahil nag-open na, kanina makikita nyo na, nasa $4 pa siya. Ngayon, nasa $3 na lang. Kasi, nag-open na, madami nang naka-harvest. So, expect, guys, na every Tuesday, medyo bababa yung value niyan kasi madaming nagbebenta. So, dito, tingnan natin. So, kung nasa $3 ang isa, so, nasa halos 3,000 dapat yon. Pero, syempre, meron dyang slippage and biglang nagdi-decrease yung value. So, dito, yung 17.54 na BFC is equivalent to 0.111034 na BNB. And, tingnan natin kung magkanong value nito dito sa CoinGecko in peso. So, palitan muna natin, gawin muna natin tong BNB. And, yan, BNB. So, BNB, mahal na yan. So, dito, 0.11134281.2. Teka, mali yata yung na-type ko. So, nasa 2,000 plus ang ma-earn natin because of that. Ayan, nag-increase na. 0.111884. So, 0.11, napasobra. 11829. Teka, ulitin natin, guys, kasi nagkakamali ako ng copy. Tingnan muna natin sa PancakeSwap kasi dalawa yung gagamitin yung estimate, isang PancakeSwap at isang PooCoin. Syempre kung saan mas maganda yung bentahan, doon kayo magbebenta. So, dito naman, hintayin nating mag-load. Yan. So, maximum niya, meron tayong 17.54 yan. Ito yung magiging exchange rate niya. 0.111998. Dito, 0.112. O yan, naging 112437 na. So, dahil dyan, bigla ko nang swing up. Kasi mas mataas ang palitan dito sa kabila. Hintayin natin. Tignan natin kung magiging successful to or kung mag-fail. Wait lang natin. So, dito, click nyo tong MetaMask. Makikita nyo sa activities. Yan, swap tokens and nakasulat dyan, pending. And then, of course, manonotify ka yan after a few seconds. Uy, nag-fail. So, ulitin natin. Minsan yung liquidity pool at saka itong slippage, naka-auto slippage tayo ng 0.5%. So, ibig sabihin kung habang nag-exchange ka, biglang gumalaw yung value at hindi niya na-meet yung 0.5% na difference, then magfe-fail yung transaction. So, kaya minsan ginagawa natin itong 6% para at least mas malaki yung leeway. Yun nga lang, pag biglang pumaba or biglang tumaas, bebenta na din niya yun. Okay, so yan, nag-error ulit dito, hindi tayo makapagpapalit dito. At kung mapapansin nyo guys, bumaba ba yung value niya? Dito, 0.112 pa sa PancakeSwap. So, try natin kung mag-succeed dito. Tingnan natin sa MetaMask. Ganun din, lahat guys, lahat ng activities nyo lalabas yan sa MetaMask. And nag-fail din. So, I guess merong mga issues ngayon on the tolerance. Tingnan natin kung nakatatlo na tayong failed attempt. Tingnan muna natin dito kay PancakeSwap kasi yung slippage niya, i-adjust natin kasi ngayon naka 0.5%. Gawin nating 6 para sure na papasok yung transaction natin. So, yan. Ang estimate niya ngayon is nasa 0.111542. So, swap na natin to. Good na din to guys kasi kumita na din tayo dito sa value na to. Dito, 0.104804. So, mas malaki ang palitan. Ayan, bumaba na ulit. Palitan natin. Bago pa siya tuloy ang bumaba. Okay, so yan. Close natin. And i-check ulit natin dito kay MetaMask. So, 0.1347 ngayon yung BNB natin. And there you go guys. Nag-increase na siya sa 0.2471. So, ang value na nakuha natin is nasa 0.111. And that's equivalent to almost, yan, eto, 0.111. Nasa 2,700 guys yung kinita natin. And remember, nung mag-start tayo, magkano yung puhunan na pinakita ko sa inyo? 18 BFC nun is just 1,000 peso. So, ibig sabihin, itong bentahan pa lang na to, nung mga GEMS natin and BFC, 2,700 na kaagad. So, ibig sabihin, nabawi ko na yung 1,000 ko na puhunan and at the same time, meron pang earnings na 1,700 and meron pa akong hinihintay na for conversion na 510 and 648 GEMS. So guys, what are you waiting for? Kung nasa BFC na kayo, convert your GEMS na to BFC and then claim the BFC GEMS and convert to BNB. Pwede na yung ipalit sa peso after that. So just thank you guys for watching and I hope you subscribe to my channel. This is Manager. Bye!